Kumusta po sa mga butihing tagapakinig sa channel na ito? Pati na rin sa ating magiting na mambabasa na sa Sir Casper. Lagi po akong nakasubaybay sa mga kwento ninyo. Kaya ako rin ay nagiliwang magpadala ng kwentong hango sa tunay kong karanasan. Maraming salamat po kung sakaling ang aking kwento man ang inyong mapipiling mae-ere sa inyong channel. Ako nga pala si Alvin. Edad 30 mahigit na sa taong kasalukuyan. Sa ngayon ay dito na ako nakatira sa probinsya ng Bukidnon, Lanao del Sur. Dito kasi ako ipinanganak at lumaki. At dito ko rin naranasan ang kababalagang hindi pinapaniwalaan ng lahat. Nag-umpisa ang karanasan kong ito, Sir Casper, noong taong 1999. Ipakilala ko po sana sa inyo si Tito Calve. Tiyuhin ko siya. Buntis ang aking ina noon sa pangalawang kapatid ko. Ngayon kasi 3 na kami. Pero noon pa na 2 pa lang kami. Naging malagim ang pagbubuntis ng aking ina. Saksi ako noon dahil kahit binatilyo pa ako ay hindi ko malilimutan ang mga pangyayaring iyon. Ang aking ama ay nagtatrabaho bilang isang foreman, yung katuwang ng civil engineer sa paggawa ng mga malalaking gusali. Maganda ang trabaho ng ama ko. Nakapagpagawa po sila ng sarili naming bahay noong ipinagbubuntis po ang aking ina. Aaminin ko mga kaswang na mga panahong iyon ay nakaluwag-luwag pa kami sa buhay. Nabibili ng aking ina ang mga gusto ko at naibibigay ng aking ama ang mga pangangailangan namin sa buhay. Walang naging problema ang mga magulang ko pagdating sa mga gastusin dahil kahit papano ay sapat naman ang perang kinikita ng aking ama. Tanghali ang pasok noon ng aking ama at mga 8:00 naman ng gabi ang uwi niya. Kwento pa nga po ni mama noon ay lagi akong nagdadabog pag aalis na si papa para pumasok. Ako lang at ang aso namin noong si Kepa ang kasama ni mama sa tuwing pumapasok ang aking ama. Malaking aso na kulay itim si Kepa. Ang tawag doon ay Doberman. Pero matagal na siyang patay. Kaunting pagpapaliwanag ko lamang sa bahay na tinitira namin noon. Simentado at pulido na ang bahay namin noon. At yero ang bubungan. Malawak ang bakura namin at may mga tanim na mga mangga, santol, at lansones. Sa likuran ng bahay ng aking ina, may mga iba't ibang klaseng gulay rin siyang pananim na siyang pinagkukuhanan namin sa tuwing gusto ni Papa ng mag-ulam ng gulay. Isa rin iyon sa mga dahilan kaya nakakatipid kami ng mauulam noon. Masipag kasing magtanim-tanim ng kung ano-ano ang aking ina dahil iyon na ang naging libangan niya, Sir Casper. Ang katahimikang pamumuhay namin sa isang simpleng baryo ay buong akala naming magtuloy-tuloy na. Subalit mga kaswang, nag-umpisa ang mga pagpaparamdam sa bahay namin. Noong gabing ipinasok ni mama ang alaga naming aso sa loob ng bahay. Ayon pa sa pagkakasalaysay ng aking ina, habang ipinapasok daw niya ang aso namin sa loob ng bahay dahil gabi na, biglang sumakit umano ang kanyang tiyan na para bang sumisipa ang sanggol sa kanyang sinapupunan at hindi matigil sa paglilikot. Napahawak sa tiyan ang aking ina at pilit niya pa rin kumilos para makapasok na sa loob. Noong isasara na roon ni mama ang pintuan, nakakita siya ng lalaking tumakbo ng mabilis papunta sa gilid ng bahay namin. Sa takot at gulat niya ay walang anoy-anoy napasigaw si mama. Mabilis ko namang pinuntahan ang aking ina at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Sabi niya sa aking may nakita siyang bulto ng taong mabilis na nagtatatakbo papunta sa gilid ng bahay. "Dalian mo anak, tulungan mo ako. Isara mo na ang lahat ng bintana. Isara mong maigi ha." Utos pa ng aking ina. Kaagad ko namang sinunod ang utos niya
at nagmadali na ngang isinara ang mga bintana. Nagmamadali niya namang isinara ang pintuan at siniguradong hindi mabubuksan ng kahit sino mang tao ang magtatangkang magbukas ng pintuan mula sa labas ng bahay. "Ano anak, naisara mo na bang maigi ang mga bintana?" Kinakabahang tanong ng aking ina. "Tapos na po ma, naisara ko na pong mabuti," tugon ko sa kanya. Tsaka pa lamang napahinga ng maluwag ang aking ina at napa-sign of the cross habang sapo-sapo ang tiyan. "Ma, ayos lang po ba kayo?" tanong ko sa aking ina. Sunod-sunod na tumango siya at nagsabing ayos lamang siya. Maya-maya lang ay tumahol ng todo ang aso namin, kasabay ng mahihinang pag-angil, na para bang may kinagagalitan ito sa labas ng bahay. Sinaway ng aking ina ang alaga naming aso at sinabihang tumahimik. Ngunit kahit anong saway ni mama ay hindi nakinig ang aso. Sa halip ay naglakad pa ito habang nakatingin sa parte sa gilid ng bahay namin sa may bintana. Nang makalapit na nga ang aso ay mas lalo pa itong nagtatatahol at may kasama pang pag-alulong pa, na siyang naging dahilan kaya't nakaramdam ako ng takot. Napansin kong mas lalong napahawak ang aking ina sa kanyang tiyan. Nilapitan ko siya at inalalayang makapasok sa loob ng kwarto nila. Pagkapasok namin sa kwarto ay tinawag ko ang aso namin at pinapasok na rin sa loob ng silid. "Ma, dito ka lang po sandali at ikukuha kita ng maligamgam na tubig," wika ko sa aking ina. "Huwag mo na akong ikuha ng tubig anak. Kunin mo na lang ang bote ng langis doon sa altar," utos niya sa akin. "Sige po ma, sandali lang at kukunin ko sa sala," tugon ko sa kanya at nagmadali na ngang maglakad papunta sa sala. Noong makarating na ako sa may altar ay nagmadali ko nang kinuha ang langis na sinasabi ng aking ina. Subalit noong akmang hahawakan ko na iyon ay sandali akong natigilan sa kadahilan ng nakita kong kumulo-kulo iyon at halos umapaw na sa bote at nagbabadya ng maputol ang liig ng bote. Kinuha ko iyon kaagad at binilisang buksan ang takip upang sa ganoon ay hindi tuluyang mabasag. Maya-maya pa ay narinig ko na ang impit na tinawag ako ng aking ina. "Nandiyan na po ma," tugon ko at nagmadali na ngang naglakad pabalik sa kinaroroonan ng aking ina. Hindi pa man ako nakakalapit sa pintuan ng kwarto ng aking ina ay nakarinig ako ng malakas na mga yabag sa taas ng bubungan. Para iyong malaking hayop ang kumaripas ng takbo mula sa tapat ng silid ng aking ina papunta sa likuran ng bahay. Patuloy pa rin sa pagtatahol pa din ang aso naming si Kepa. Samantalang ang aking ina naman ay nasilip ko sa loob ng kwartong hindi mapakali at napapangiwi na ang mukha nito sa labis na sakit na nararamdaman. Pagkapasok ko ay mabilis ko nang inabot sa kanya ang langis. Kaagad niya namang kinuha iyon at naglagay ng langis sa palad. Tapos ay nilagay niya iyon sa kanyang tiyan. Makaraan lamang ang ilang sandali ay sinabi ng aking inang, kumalma na ang pananakit ng kanyang tiyan. "Ma, ano po ang ingay na naririnig ko kani-kanina lang sa taas ng bubungan?" Natakot naman ako sa sinabi ng aking ina dahil ayon sa kanya, malakas ang kutob niyang ang nasa taas ng bubungan ng bahay namin ay iyong bulto ng lalaking nakita niya kanina ay iisa lamang. Sa kadahilan ng sa sobrang bilis ng pagtakbo ng bulto ng lalaki ay aakalain niyang may sapusa ito. Nagpasabog rin iyon ng napakabahong amoy at nakakasulasok iyon sa ilong. Idagdag pang panaka-naka raw siyang nakakarinig ng huni ng wakwak sa labas ng bahay. Tapos ay sumasabay pa ang kirot ng kanyang tiyan.
Aswang ang nilalang na nakita ko kanina. Hindi ako maaaring magkamali. Wika pa ng aking ina. Aswang po? Gulantang kong tanong sa aking ina. Sinabihan niya akong hinaan ko lang raw ang boses ko at baka marinig ako nung nilalang na tumalon sa likuran ng bahay. Marami pa akong mga katanungan ang itinanong sa aking ina. Ngunit hindi niya ito sinagot. Tumahimik na rin ng mga sandaling iyon ang alaga naming asong si Kepa. Makaraan lamang ang ilang minuto ay narinig na naming may bumukas na pinang sasakyan. Kaagad na sumilip si Mama sa bintana na katabi ng pinto. Matapos sumilip ang aking ina sa bintana ay sinabi niyang dumating na raw ang aking ama. Lalabas lang raw siya ng bahay para pagbuksan ng gate ang aking ama. Ma, ako na po ang magbubukas ng pintuan. Pagka mamaya ay mapano pa ho kayo. Huwag na po kayong lumabas ng bahay. Wika ko sa aking ina at agad nang nagpatiunang maglakad. Para hindi na sumunod ang aking ina ay nagmandali na akong maglakad at agaran ang binuksan ng gate. Kaagad na akong nagmano at kinuha ang pasalubong niya. Si Mama mo? Nakangiting tanong ng aking ama. Nasa loob po pa. Tara na po. Pasok na po tayo sa loob. Aya ko sa aking ama. Habang papasok kami ng aking ama ay nagtanong siya kung ano ang mabahong amoy na nalalanghap niya. Bakit sobrang baho at nakakasulasok daw sa ilong. Magsasalita pa sana ang aking ama nang marinig naming sumigaw ang aking ina at sinabihan kaming magmadali nang pumasok sa loob ng bahay. Ang buong akala ng aking ama ay may nangyaring hindi maganda sa aking ina. Kaya naman dali-dali na siyang nagmadaling maglakad papasok sa loob ng bahay. Anong nangyari sa iyo? Pag-aalalang tanong ng aking ama sa aking ina. Sinabi naman ni Mama na walang nangyaring masama sa kanya. Kaya siya sumigaw na magmadali kami. Yun ay dahil sa may nakita siyang malaking asong naglalakad papalapit sa amin. Kaagad namang tinignan ni Papa ang labas ng bahay at hinanap ang sinasabi ng aking inang asong nakasunod sa amin. Ngunit nakailang minuto na siya sa paghanap ay wala naman siyang nakitang aso o anumang hayop. Sinabi niya sa aking inang wala siyang nakitang hayop. Baka guni-guni lang raw ang nakita ng aking ina. Totoo nga ang sinasabi ko sa iyo. Nakita ko talagang may asong nakasunod sa inyo kanina. Nakakatakot pa nga ang itsura noon. Gate pa ang wika ng aking ina. Ay naku mahal, sige na magpahinga ka na lang at baka pagod lang yan. Alam ko marami kang ginagawa sa maghapon kaya kung ano-ano na ang napapansin mo. Saad ng aking ama at nilambing niya lang ang aking ina upang sa ganon ay maalis na sa isipan nito ang tungkol sa sinasabi niyang asong nakakapanghilakbot. Kinaumagahan, pagkagising ko sa umaga ay naulinigan kong tila ba ang iingay sa labas ng bahay. May mga nagkukwentuhan at nagtatawanan. Pagkabangon ko ay nagmadali na akong lumabas ng silid. Pagkalabas ko nga ay nakita kong naroroon sa labas ng bahay ang mga kamag-anak ng aking ina. Nagkakasiyahan ang mga ito at walang patid sa pakikipagkwentuhan. Saglit akong bumalik sa kwarto at nagpalit ng damit tapos ay naghilamos muna bago humarap sa mga kamag-anak ni Mama. Pagkalapit ko nga sa kanila ay doon ko palang nalaman na kaya pala ang sasaya nila dahil dumating na pala si Tito Kalbe. Galing sa ibang bansa ang tiyuhin ko. Magiliw niya akong kinamusta at inabot ang pasalubong. Kailan ka pa po dumating, Tito Kalbe? Nakangiting tanong ko sa kanya. Kahapon lang. Pumunta nga ako rito kagabi sa inyo. Kaya lang hanggang sa labas ng bakuran lang ako. Mukha kasing tulog na kayo kaya hindi na ako tumuloy. Sinabihan ko na lang sila nanay na pumunta kami rito ngayon.
para magkakasama naman tayong magkakamag-anak. Ngiting tugon ng tiyuhin ko. Tinanong ko siya kung anong oras siya pumunta kagabi. Binanggit niya ang oras kung kailan siya pumunta. Matapos siyang sabihin iyon mga kaswang ay napakunot-noo ako habang nagtataka. Sa kadahilanan ng mga oras na sinasabi ng tiyuhin kong pumunta siya ay iyon din ang oras na sinasabi ni Mama na inaaswang kami. Kung ganoon, imposible namang hindi narinig ni Tito Kalbi ang mga kalabugan sa taas ng bubungan at ang walang tigil na pagtahol ng alaga naming aso. Saglit na ipinilog ko ang ulo at inisip na lamang na baka hindi pa nangyari ang pang-aso ang kagabi nang dumating si Tito Kalbe. Baga nagkataon lang ang lahat. Magiliw nang iningitian ako ng tiyuhin ko habang kinukumusta. Matapos naming magkamustahan ay nagpasalamat ako sa binigay niyang pasalubong at nagpaalam na sa kanyang pupuntahan ko lang sila Lola Lauring. Ngumiti siya at tumango tapos ay muli nang itinuon sa ginagawa ang pansin. Sa paglipas ng mga oras mga kaswang, ay napapansin kong pilit na umiiwas ng tingin sa aking ina, si Tito Kalbe. Hindi rin siya lumalapit rito at para bang iwas na iwas talaga siya. May mga pagkakataon namang nasisipat ko siyang titig na titig sa tiyan ni Mama. Kapag tinitignan ko naman ang aking ina ay napapansin kong panay ang paghimas nito sa maumbok ng tiyan. Tumayo ako sa kinaupuan at nilapitan ng aking ina at tinanong ko kung ayos lang ba siya. Kasalukuyan kasi siyang nag-aayos ng mga pagkain ng mga sandaling iyon. Tumango siya at sinabing ayos lang siya. Tulungan ko na lang raw si Lola Lauring sa ginagawa nito. Sige po, maiksi kong tugon sa aking ina. At saglit na sinipat ang tiyuhin ko. Hindi ko alam kung bakit ang mga oras na iyon ay kinutuban ako ng kakaiba sa tiyuhin ko. Sa tuwing nahuhuli ko kasi siyang nakatitig sa tiyan ni Mama, ay matalim ang mga mata nito at panay ang pagpunas ng bibig niya na para bang pagkain ang nakikita niya at takam na ito. Hindi ko alam kung ako lang bang nakakapansin sa kakaibang ikinikilos ng tiyuhin ko o may iba pang nakakapansin. Sa paglipas ng mga sandali ay pilit kong ibinaling na lamang sa iba ang pansin ko. Hanggang sa lumipas sa mga araw mga kaswang na palaging dumadalaw si Tito Kalbe. May mga dala siyang ulam o kahit anong mga pagkain at ibinibigay sa aking ina. Nagpasalamat naman si Mama sa tiyuhin ko. Dahil lahat ng mga binibigay ni Tio Kalbi ay paborito ni Mama. Minsan pa nga ay biniro ko pang tiyuhin kong balak niya atang gawing dambuhala si Mama. Kung ano-ano kasing pagkain ang binibigay niya at lahat ng iyon ay purong gusto ni Mama. Ay nako Tito, baka mamaya hindi na magkasya si Mama sa pintuan dahil sa labis na katabaan. Wika ko pa sa kanya. Ngumisi lang naman ang tiyuhin ko at nagwikang ayos lang raw iyon. Ang importante ay mataba at malusog ang sanggol na nasa sinapupunan ng aking ina. Alam mo bang malayo pa lang ay nalalanghap ko ng napakabangong amoy ng ipinagbubuntis ng mama mo. Amoy hinog na langka. Nakangising wika niya sa mahinang boses. Di naman nakaligtas sa pandinig ko. Ano po ang sabi niyo, Tiyo? Tanong ko ulit sa kanya noong minsang nagbigay na naman siya ng pagkain sa aking ina. Napansin kong ikinagulat ng tiyuhin ko ang katanungan kong iyon. Sandali siyang nataranta at natameme bago nagwika ng, Kako, amoy hinog ng langka. Siguro ay may hinog na langka na malapit dito sa inyo. Matapos sabihin iyon ng tiyuhin ko, ay tumayo na ito at nagpaalam na. Hindi na ako nakapagsalita pa at sinundan ko na lamang ng tingin ang tiyuhin kong papalabas na ng bahay.
Hoy teka, nasaan ang Tito Kalbi mo? Pagtatakang tanong ng aking ina. Umalis na po ma, maiksi kong tugon. Umalis na? Teka lang. Ang kala ko ba'y dito siya kakain? Bakit bigla namang umalis ang taong yon? Tanong niyang muli na halatang nagtataka. Hindi ko po alam ma, baka may importanteng lakad si Tito Kalbe, kaya umalis ka agad. Pagdadahilan ko na lamang sa kanya. Ganoon ba? Sayang naman itong pagkain. Nakahain na pa naman. Anya pa at ninilapag na sa lamasita ang bitbit na pagkain. Tayo na lang po ang kakain ma. Saktong-sakto nagugutom na rin po kasi ako eh. Saad ko sa kanya at hinimas-himas pa ang tiyan. Kaagad na ngang akong pumesto sa harapan ng pagkain at nilantakan na ito. Sa paglipas ng mga sandali, nang matapos na kaming kumain, ay niligpit ko na ang pinagkainan ko at ang ina ko naman ay pumasok na sa loob ng kanyang kwarto para makapagpahinga na. Makaraan lang ang ilang araw ay palagi na kaming nakakarinig ng mga huni ng nakakakilabot na ibon. May mga pag-angil at kung ano-ano pang mga kababalagan ang nararamdaman namin sa labas ng bahay tuwing gabi. Naglagay na ng mga pangontra sa aswang ang aking ama at kung ano-ano pa. Pinag-iingat niya rin ang aking ina dahil baka mamaya ay mapano pa ito. Mahigpit niya na rin pinagbibilinan si mama na wag nang lumabas ng bahay tuwing sumasapit na ang gabi. O kaya bago magtatakip silim. Huwag rin siyang magtali ng buhok tuwing sumasapit ang hapon at magsuot palagi ng itim na damit. Lahat ng sinasabi ni Papa ay sinusunod ng aking ina, ngunit wala pa ring nangyayari. Tuwing magtatakip silim ay palagi pa ring sumasakit ang tiyan ng aking ina. At kung minsan ay nakakarinig kami ng mga mahihinang pag-angil na nagpabalik-balik sa bakuran ng bahay namin. Dahil sa palaging gabi na nakakauwi ang aking ama kung kaya't ako lamang ang nagbabanday sa aking inang buntis. Hanggang sa isang gabi, kakatapos lamang naming kumain ng aking ina, nang sa bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na kalabugan sa likod ng bahay. Panay na rin ang pagtahol ng aso namin at walang tigil sa pag-aalulong at pagkakawag ng buntot na animoy na babahag. Andyan na naman ang animal, sambit ng aking ina. Napatingin ako sa kanya at nagwika na. Ma, dito lang ho kayo. Sisilipin ko lang sandali ang bakuran ng bahay natin. Sige anak, mag-iingat ka ha. Wika pa ng aking ina. Agad na nga akong tumayo at nagmadali nang lumapit sa pintuan. Akmang bubuksan ko na sana ang pintuan nang sa walang ano-ano'y. Bigla na lamang kinagat ng alaga naming aso ang laylayan ng short ko at hinatak ito na para bang ayaw niya akong lumabas. Bahagya akong tinabig ang aso namin at sinabihan ko siyang umalis na sa tabi ko. Dahil lalabas ako ng bahay. Ngunit nakailang segundo na akong nagsasalita ay ayaw pa rin bitawan ng aso ang laylayan ng short ko. Kaya naman ang ginawa ko ay umalis ako sa pintuan. Nang medyo makalayo na ako sa pinto ay tsaka pa lamang ako nito binitawan. Habang tumatalo ang aso namin ay patuloy ko pa rin naririnig ang mahihihinang mga pag-angil. Subalit ang mga sandaling iyon ay may kasamang pagkalmot na iyon sa dingding ng bahay namin. Grabe ang lakas ng kabog ng dibdib ko at hindi ko na maiwasang kilabutan at magtayuan ang mga balahibo ko sa batok. Noon ngang sinubukan ko ng sumilip sa sayawang ng bintana ay gayon na lamang ang gulat ko nang makita ko ang isang lalaking nakaupo sa labas ng bahay. Nanlilimahid iyon sa langis at nagbabaga ang mga matang kasalukuyang tinatamaan ng sinag ng buwan.
Sa maniwala man kayo o sa hindi makakaaswang, basta maniwala na lang kayo. Kitang-kita ko ang bulto ng taong nakaupo sa lupa na animoy asong naghuhukay ng lupa. Ito ay walang iba, kundi si Tito Kalbi ko. Tatawagin ko pa sana siya, kaya lang ay agad akong natigilan. Sa kadahilan ng nakita kong sunod-sunod na tumutulo ang mga laway niya. At ibang-iba na ang kanyang wangis sa tiyuhin kong nakilala ko. Bukod kasi sa nagbabaga ang mga mata niya at walang humpay ang pagtulo ng laway, ay may kakaibang tunog ng hayop akong naririnig mula sa kanya. At kasing tunog noon ang huni ng wakwak. Takte, ano ang ginagawa ni Tito Kalbi sa labas ng bahay namin? Huwag mong sabihing isa siyang aswang. Siya ang ibinabalitang aswang dito sa baryo. Kinakabahang sambit ko sa sarili at nauutal-utal na. Sunod-sunod ang paglunok ng laway ko habang hindi inaalis ang pagkatitig sa tiyuhin kong kasalukuyang naroroon pa rin sa labas ng bahay. Maya-maya pa ay mas lalong kinikilabutan ako nang sa dahang-dahang nagmamadaling gumapang na para bang pusa ang tiyuhin ko at mabilis na sinungkaban ang alaga naming manok at walang sawang nilantakan. Nagulat naman ako nang napasigaw ang aking ina at humihingi ng tulong sa mga kapitbahay dahil may aswang sa labas ng bahay. Noong lingunin ko ang aking ina ay kasalukuyang nasa likuran ko na pala siya at nakakasilip na rin sa sewang ng bintana. Tulong! Tulong mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! May aswang sa labas ng bahay namin. Muling pagsusumigaw ng aking ina. Wala pang ilang minuto ay narinig na namin ang kapitbahay na si Mang Densyo. Noong sipatin ko ang bahay ng matanda, ay nakita ko ang apo nitong si Kuya Marlon. Nagmamadaling lumabas ng bahay ang dalawa. Bit-bit ang tabak na napakatalas. Dali-dali namang tumakbo ang mga ito at mabilis nang tinalon ang bakuran ng bahay namin. Ma, dito lang po kayo. Tutulungan ko lang sila Mang Densyo na habulin ng aswang. Wika ko sa aking ina. Hindi ka lalabas ng bahay. Dito ka lang sa loob. Tugon ng aking ina. Pero ma, sandali lang po ako. Pagpupumilit kong wika sa kanya. Hindi, dito ka lang sabi. Hayaan mo sila Densyo ang humabol sa aswang. Anya pa't hinawakan ako sa baraso. Pumasok sa aking isipang baka kaya hindi ako pinayagan ng aking inang lumabas ng bahay dahil natatakot itong mag-isa. Lalo na at buntis pa ito at baka mamaya ay pagkalabas ko ng bahay ay biglang pumasok sa loob ang aswang. Sige po ma, hindi na po ako lalabas ng bahay. Tugon ko sa kanya at hindi na nagpumilit pang lumabas. Muling sinilip ko na lamang si Mang Densyo at si Kuya Marlon na kasalukuyang nakikipagsagaw pa sa aswang. Noong akmang tatagain na ni Mang Densyo ang aswang ay mabilis na iyong kumaripas ng takbo. Kaagad namang hinabol ng dalawa ang aswang papunta sa likuran ng bahay namin. Noong mawala na sa paningin ko ang dalawa, ay tanging kalabugan na lamang, sigawan, at mga pag-angil ng nilalang ang naririnig ko. Sumigaw pa si Mang Densyo sa kanyang anak na huwag tigilang habulin ang aswang hanggat hindi nila napapatay iyon. Natakot ako sa isiping baka mapatay nila ang tiyuhin ko. Napatingin ako sa aking ina at hindi makapagsalita. Bakit anak? Tanong ng aking ina. Nag-aalangan akong sabihin sa aking inang si Tito Kalbi ang aswang na hinahabol nila Mang Densyo. At kaya hindi ako natatakot dito kasi alam kong tiyuhin ko ito.
Noong tinanong niya uli ako kung ano ang problema o kung may sasabihin pa ba ako sa kanya, sinabi ko na lamang sa kanyang, wala. Nag-aalala lang ako kay Mang Densyo at baka mapano siya. Pagsisinungaling ko pang wika. Makaraan lamang ang ilang sandali ay bumalik na ang dalawa. Kaagad ko silang pinagbuksan ng pintuan nang makalapit na sila. Ano po ang nangyari? Agarang tanong ng aking ina pagkapasok ng dalawa. Sinabi naman ni Mang Densyo na napuruhan niya ang aswang. Kaya lang ay mabilis na nakatakas iyon. Pero wag raw umana kaming mag-alala dahil nasisiguro niyang hindi na aabutan pa ng kinabukasan ng aswang na sumubok mambiktima sa amin. Mas lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko nang makita kong nanlilimay sa dugo ang tabak na hawak nilang dalawa. Indikasyong pinagtulungan nilang tagain ang aswang bago iyon nakatakas. Hindi ako nakaimik mga kaswang. Gawa ng naunahan ako ng takot sa sarili. At iyon na nga. Kinabukasan, nagulantang na lamang kami sa balitang patay na si Tito Kalbe. Umiiyak naman si Lola Laureng at panay ang paghingi ng tawad sa aking ina. Nagtataka man ay tinanong ko si Lola Laureng kung bakit humingi siya ng tawad sa aking ina. Sandaling nagpunas na mga mata si Lola Laureng bago nagsalita sa mahinang boses. Ayon pa nga rito, simula nang dumating si Tito Kalbe galing sa abroad, ay napapansin ni Lola na nag-iba na ang kinikilos ni Tito Kalbe. May mga gabing nasa labas raw ito ng bahay habang nakatingala sa malaking buwan. Minsan pa raw ay nahuli ni Lola Laureng na kumakain ng hilaw na karne si Tito Kalbe. Kaya naman malakas ang duda niyang baka niyanggaw ang tsuhin ko. Gawa ng hindi na ito kumakain ng mga may lasang pagkain. Mas gusto pa nitong lantakan ng mga hilaw na karne. Noon ngang dinala nila sa manggagamot si Tito Kalbe, ay doon na nila nalamang nayanggaw nga ito. Sinubukan pa nila itong ipagamot subalit sinabihan sila ng manggagamot na dapat sa albularyo na dalhin si Tito Kalbe. Ilang gabi nang nawawala sa bahay si Kalbe at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Ang lagi niya ring bukang bibig ay mabango ang sanggol na ipinagbubuntis mo anak. Amoy hinog na lang ka umano kaya't hindi mapigilan ni Kalbe na pumunta sa bahay ninyo. Mahabang paliwanag ni Lola Laureng sa aking ina. Hindi ko naman inasaang mangyayari ito. Patawad anak. Patawarin mo ako. Hindi ko napigilan si Kalbe. Umiiyak pa ring wika ni Lola Laureng. Sinabi pa ni Lola Laureng na niyanggaw raw si Tito Kalbe sa ibang bansa. Baka raw ito umuwi ay buhay na ang yanggaw sa loob ng sikmura nito. Kahit nakamuntika na siyang biktimay ng sarili niyang kapatid, minabuti na lamang ni Mama na alisin ang galit na nararamdaman. Total naman ay patay na si Tito Kalbe. Wala na rin naman itong maggagawa pa para biktimahin siya. Subalit mga kaswang, lumipas lamang ang ilang araw, ay dinugo ang aking ina at sa kasamaang palad ay nalaglag ang sanggol na ipinagbubuntis niya. Kaya nga sa totoo lang ay 4 sana kami. Pero yun nga ang nangyari sa ikalawa naming kapatid. Sa ngayon po ay may sarili na akong pamilya at may isa na ding anak. Masasabi kong masarap mabuhay kapag walang tinatapak ang tao. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. More power po sa iyong channel at God bless. Muli po, ako po si Alvin.
ng Bukidnon. Magandang araw o gabi sa inyo mga kaswang, pati sa iyo Sir Casper. Ako nga pala si Max. Ang kwentong ito ay hindi ko karanasan dahil sa kaibigan ito ng aking tatay. At simulan na nga natin ang istorya. Noong buwan ng bakasyon, may isang bakasyonista na nagngalang Ron. Isa siyang propesor at hilig niya rin na gumawa ng dokumentaryo sa mga lugar na napupuntahan. Siya nga pala, 44 years old na siya ng mga panahong ito. Nagpunta siya sa isang malayong probinsya upang makaranas ng isang natatanging kultura at makita ang kagandahan ng kalikasan. Sa kanyang paglalakbay, narinig niya sa mga taga roon ang mga kwento tungkol sa isang aswang na nagpapalitan niyo. Sa unang gabi, habang naglalakad si Ron papunta sa kanyang tinutuluyan, may nakita siyang isang matandang babae na may kakaibang mga mata. Paano ba naman kasi? Nagliliwanag ito sa dilim. Napupunan niya rin na sa tuwing dadaan siya, sinusundan siya ng tingin ng matanda. Medyo kinikilabutan si Ron pero hindi niya ito pinansin pa. Ika niya sa kanyang isip. Kapag ginawa pa niya iyon ay baka lalo lang matakot. Sa mga sunod ulit na gabi, nagsimula siyang makakita ng kakaibang mga bagay. Nakakakita siya ng mga hayop na kakaiba ang laki at kulay. At may mga oras na nakakarinig rin siya ng mga kakaibang tunog na para bang mga iyak na nanggagaling sa kawalan. Nagsimula naman siyang magtanong sa mga taga roon kung ano ang nangyayari tuwing pagsapit ng kinabukasan. Sinabi sa kanya ng mga lokal na ang mga pangyayaring iyon ay karaniwan lamang kapag may aswang na nagpapalit anyo sa paligid. Sa mga oras na iyon, natakot si Ron pero hindi siya umalis. Sa halip, nagpasya siyang manatili roon ng ilang buwan. Mas marami pa namang mga karaniwang tao roon kumpara sa mga ganoong ore. Sa huli, wala naman siyang nakita mga aktwal na aswang. Ngunit natuto siya sa isang mahalagang leksyon na ang mga kwento at mito o might ay mahalaga sa pagpapanatili ng kultura at kasaysayan ng isang lugar. Sa kanyang muling pagbabalik sa syudad makaraan ang ilang buwan, hindi nawala sa isip ni Ron ang mga nangyari sa probinsya noon. Sa tuwing maaalala ang mga kakaibang pangyayari, lalo lamang siyang nagiging interesado sa mga ganitong ore. Hanggang sa isang araw, habang nagbabasya siya ng libro tungkol sa mga aswang, may nakita siyang isang larawan na kamukha ng matandang babae na nakita niya noon sa probinsya. Nagulat siya at lalong naintriga. Nagpasya siyang bumalik sa probinsya upang alamin ang totoo. Pagdating sa nasabing lalawigan, hinanap niya ang matandang babae. Sa kanyang paghahanap, nalaman niya ang matanda ay kilala sa lugar bilang isang mabait at mapagmahal na lola. Ngunit may mga kwento rin na ito raw ay hindi nga pangkaraniwan. Nagpasya si Ron na harapin ang matanda at itanong ang totoo. Ngunit nang makaharap na niya ito, hindi ito umamin. Sa halip, nagpasalamat na lamang siya sa matanda sa taglay nitong kabaitan. Paano ba naman kasi? Kahit pinaghihinalaan na niya ito, hindi siya makapaniwala na may mabubuti palang ganito. Naging maasikaso kasi ito nang bumisita nga siya sa tahanan. Hindi nga siya sigurado kung gawa-gawa lamang ang istorya tungkol sa matanda. Kahit wala siyang natanggap na pag-amin mula rito, napatunayan niya naman na mabuti itong tao. At take note, walang yang gawang pagkain dahil hindi naman siya nahawaan.
Sa kanyang pag-uwi sa syudad, makaraan lamang din ang ilang araw. Dala ni Ron ang mga kwento at karanasan na ito. Bagamat hindi niya natuklasan kung totoo nga ba ang mga kwento tungkol sa mga ganoong uri dahil may pag-aalinlangan pa rin siya. Napatunayan niya naman na kahit may mga taong pinaparatangan, mas pinipili pa rin maging mabuting tao. Sa kabila ng tagumpay ng kanyang dokumentaryo, hindi tumigil si Ron sa paghahanap ng kaalaman. Nagpatuloy siya sa paglalakbay kapag sumasapit ang weekend. Sa bawat lugar na kanyang napupuntahan, napag-aaralan niya ang iba't ibang kultura. Samantala, hindi niya malilimutan ang unang karanasan sa probinsya kung saan siya unang natuto tungkol sa mga aswang. Ito ang nagtulak sa kanya na magpatuloy at ito rin ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon na ibahagi ang kanyang natutunan sa iba. Habang nagpapatuloy nga si Ron sa kanyang mga paglalakbay tuwing weekend, nagsimula siyang makakita ng mga pagbabago. Hindi lamang sa mga lugar na kanyang napuntahan, kundi pati na rin sa kanyang sarili. Ang kanyang mga karanasan sa iba't ibang kultura at tradisyon ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa buhay. Isa siyang propesyor sa isang universidad, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga natutunan sa kanyang mga estudyante. Ang kanyang pagiging propesor ay hindi lamang nagbigay sa kanya ng oportunidad na ibahagi ang mga natutunan, kundi nagbigay rin ito sa kanya ng pagkakataon na matuto mula sa kanyang mga estudyante. Sa bawat kwento at karanasan na ibinabahagi ng kanyang mga estudyante, natututo rin si Ron. Samantala, isa sa kanyang mga estudyante, si Maria, na nagmula pa sa isang malayong probinsya, ay may sariling bersyon ng kwento tungkol sa aswang. Sa mga kwento nito, natutunan ni Ron na kahit na mayroong mga pagkakaiba-iba sa mga kwento ng bawat lugar, mayroon pa rin silang iisang tema. Iyon ay walang iba, kundi ang kwentong aswang na malapit sa katotohanan. Isang araw, natanggap ni Ron ang isang sulat mula sa isang dating estudyante. Sinabi ng estudyante na dahil lamang sa mga natutunan niya mula kay Ron, nagpasya itong bumalik sa kanyang probinsya at ibahagi ang kanyang natutunan sa kanyang mga estudyante. Na huwag basta-basta akusahan ng mga aswang dahil mayroon pa namang mabubuti. Nang mabasa ni Ron ang liham, hindi niya mapigilan ang kanyang mga luha. Sa ilang taon niya ng pagtuturo, ito ang isa sa mga pinakamagandang regalo na natanggap niya. Ang makita na ang kanyang mga estudyante ay nagkakaroon din ng pananaw na hindi lahat ng aswang ay masasama. Sa mga susunod na taon, lumaki ang reputasyon ni Ron bilang isang propesyor at manlalakbay. Marami ang tao ang humanga sa kanyang dedikasyon sa pagtuturo at sa pagpapalaganap ng kahalagahan ng mga kwento at urban legend. Isang araw, natanggap ni Ron ang isang imbitasyon mula sa isang international conference tungkol sa kultura at kasaysayan. Inimbitahan siya na magsalita tungkol sa kanyang mga karanasan at sa kanyang mga natutunan tungkol sa mga kwento o urban legend ng Pilipinas. Sa kanyang pagkakataon na ito, naibahagi niya ang mga natutunan at karanasan sa isang mas malawak na audience. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Ron ang kahalagahan ng mga kwento sa pagpapanatili ng kultura at kasaysayan. Ibinahagi niya ang mga karanasan bilang isang guro at manlalakbay at ang mga aral na natutunan niya mula sa mga ito. Ang kanyang talumpati ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming tao na pahalagahan ang sariling urban legend at ituro ito sa susunod na henerasyon.
Samantala, nagpatuloy sa pagpunta-punta si Ron sa mga probinsya hanggang sa may isang lugar siyang napuntahan na talagang nag-iwan ng malalim na marka sa kanya. Ito ay isang maliit na baryo sa Visayas kung saan ang mga kwento ng aswang ay buhay na buhay. Sa kanyang pagtira sa baryo, nakilala niya si Aling Sabel. Naging malapit sila sa isa't isa. Sa naging kwento nito, natuklasan na Ron na ang mga aswang ay hindi lamang pangtakot sa mga bata. Ito rin ay nagbibigay ng mga aral sa buhay at nagsisilbing paalala sa mga tao na maging mabuti at magalang sa kanilang mga kapwa kahit na naiiba ito sa kanila. Isang gabi, habang nasa bahay ni Aling Sabel si Ron, may narinig silang mga kakaibang tunog mula sa labas. Agad na kinilabutan si Ron. Ngunit sinabi ni Aling Sabel na huwag matakot. Ayon dito, ang mga tunog na iyon ay mula sa mga aswang na nagpapalitan niyo. Hanggang doon lamang ang kanilang mga narinig. At pagkway may nasilayan si Ron na isang malaking ibon na lumilipad sa himpapawid noong sumilip siya sa bintana. Sa kanyang pag-uwi sa syudad makaraan din ang isang linggong pananatili. Hindi nawala ulit sa isip ni Ron ang kwento ni Aling Sabel. At sa kanyang mga sumunod na pagtuturo, ibinahagi niya sa mga estudyante ang karanasan sa probinsya, maliban lamang sa kababalaghang nangyari. Sa kanyang muling paglalakbay na naman, napakagala namang tao na to. Napadpad si Ron sa isang liblib na baryo ulit sa Visayas. Ang baryo talaga ay usap-usapang meron talagang aswang. Ayon sa mga normal na taong taga roon, ang mga aswang raw ay mahilig sa kalamansi. Isang uri ng citrus na kilala sa Pilipinas at ginagamit ito para sa kanilang ritual. Nagtaka naman si Ron dahil parang kabaliktaran naman yata. Sa pagkakaalam niya kasi, ang kalamansi ay isa sa mga pangontra laban sa mga aswang na may kakayahang magpalitaw ng panlinlang na pagkain. At isang gabi noon, habang naglalakad si Ron pa uwi, ay may narinig siyang mga kakaibang tunog mula sa kalapit na kakahuyan. Sumilip siya at nakita niya ang isang grupo ng mga tao na nakaupo at may mga kalamansi sa mesa na kanilang kaharap. Napansin niya na ang mga tao ay nagbabago ng anyo mula sa normal na itsura hanggang sa maging mga nilalang na may malalaking pakpak. Napagtanto ni Ron na ang mga ito ay mga aswang. Totoong mayroong ganito sa lugar na iyon. Natatakot si Ron, ngunit hindi siya tumakbo. Tinignan niya ang mga aswang habang ginagawa nila ang kanilang ritual. Nakita niya kung paano nila ginamit ang kalamansi. Piniga nila ito at pinahid sa kanilang mga katawan bilang bahagi ng kanilang ritual. Nang luminga-linga na mga nilalang, tsaka na siya lumayo roon sa pinakamatahimik at maingat na paraan. Sa kanyang pag-uwi sa syudad, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Bakit kaya parang kabaliktaran ang nangyayari? Ngunit sa kabila niyon, ginamit niya ito bilang inspirasyon para sa kanyang mga susunod na pagtuturo. Ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa kanyang mga estudyante na nagbigay sa kanila ng mas malalim na pagkaunawa sa mga kwentong aswang. May iba-iba pala silang katangian. Nagpatuloy ang buhay ni Ron bilang isang guro at manlalakbay. Hanggang sa isang araw na naman, puro isang araw, habang nagtuturo siya sa kanyang klase, may isang estudyante na nagtanong tungkol sa kanyang karanasan. Sir Ron, totoo ba ang kwento tungkol sa mga aswang na nakita mo? Sa totoo lang, oo, totoo sila. Natalakay na natin ang pinagkakaiba-iba ng mga aswang kanina. Pero sir, sa totoo lang, natatakot ako sa mga ganoon. Pero kakaiba po kayong propesora.
Talagang tinatalakay ninyo ang mga tungkol roon? Alam mo, normal lang na matakot, pero dapat nating tandaan ang mga kwento tungkol sa kanila. Hindi lamang para takutin tayo. Ito rin ay nagbibigay sa atin ng mga aral sa buhay na hindi lahat ng ganoon ay masasama. Sa kanyang mga sinabi, napatango na lamang ito. Nararamdaman siguro ng estudyante na ito na mayroon siyang advokasya tungkol sa mga ganoong uri. Samantala, isang magandang hapon noon, habang nagpapahinga si Ron sa kanyang faculty, may isang estudyante na pumasok. Ito ay si Ana. Kilala niya ito na mahilig rin sa mga urban legend. Sir Ron, may itatanong sana ako tungkol sa mga kwentong aswang. Sige Ana, ano ang gusto mong malaman? Bakit po kaya may mga kwento tungkol sa aswang? Ano po kaya ang pinagmulan nila? Mahirap sabihin kung saan talaga nagmula ang mga kwento ng aswang. Pero ang teorya ng ilan, ito ay nagsimula bilang isang paraan para matakot ang mga tao at sumunod sa mga patakaran ng komunidad. Ito ay panahon pa ng Kastila ang ganoong uri ng pananakot, lalong-lalo na sa mga bata. Kaya pala. Pero sir, hindi po ba't may mga kwento rin na ang mga aswang ay may kakayahang gumamot ng mga taong may sakit? Gumagawa sila ng mabuti? Tama ka Ana, at iyan ang kagandahan sa mga kwento. Hindi ito one-sided. Nagpapakita ito ng iba't ibang panig ng buhay. Sa kaso ng aswang, may mga kwento na nagpapakita sa kanila bilang mga nilalang na may kakayahang gumawa ng mabuti o masama. Katulad lang din ng mga tao. Lumipas pa ang mga araw, habang nagtuturo noon si Ron, may isang sulat na dumating para sa kanya. Ito ay mula sa kanyang dating estudyante na si Leia, na ngayon ay isang guro na rin sa kanilang probinsya. Sa sulat, sinabi ni Leia na dahil sa inspirasyon na ibinigay sa kanya ni Ron, nagawa niyang ituro sa kanyang mga estudyante ang kahalagahan ng mga kwento at mito sa pananatili ng kultura at kasaysayan. At kung ano ang totoong ugali ng mga ganitong nilalang. Nang mabasa ni Ron ang sulat, hindi niya napigilan ang pagtulo ng mga luha. Alam niya na ang trabaho bilang isang propesor ay hindi madali. Ngunit sa mga sandaling ito, batid niya ang lahat ng kanyang pagod at sakripisyo ay nagbunga. Paano ba naman kasi? May sumusunod na sa kanyang advokasya. Nang mabasa niya nga iyon, napangiti siya sa bandang huli at naramdaman niya ang kasiyahan at kapanatagan. Na-realize niya na hindi lamang siya nagtuturo, kundi nag-iwan din siya ng marka sa buhay ng mga estudyante. Sa mga sumunod na linggo, patuloy siyang nagturo. Sa bawat klase, ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan. Kahit may mga subject siyang hawak, ay talagang sinisingit niya iyon. Hanggang sa dumating ang araw ulit. May isang estudyante na nagtanong sa kanya tungkol sa kanyang mga karanasan sa paglalakbay. Sir, ano po ba ang pinakamaganda at pinakamahirap na parte ng pagiging isang biyahero at guro? Napaisip si Ron at pagkway, ngumiti siya. Ang pinakamaganda, sagot niya, ay ang makakita ka ng iba't ibang lugar, makakilala ng iba't ibang tao, at matuto mula sa kanila. Ang pinakamahirap naman ay ang mga pagsubok at paghihirap na dadaanan mo sa pagbiyahe. Pero alam mo, sa bawat pagsubok, may matutunan ka rin naman. At sa bawat paghihirap, mayroong kaligayahan na naghihintay. Napangiti ang estudyante at nagpasalamat sa kanya. Salamat po, sir.
Dahil sa inyo, na-inspire po ako na maging isang guro at manlalakbay din balang araw. Gusto ko rin pong magsulat ng mga dokumentaryo sa mga pinagbiyabiyahan ko. Nakangiti si Ron at sinabing, walang anuman. Alam ko na magiging magaling ka ring guro at manlalakbay balang araw. Pero maging responsable ka sa pagsusulat ha. Huwag kang manira sa kapwa. Kung mapatunayan mo man na may ganoong uri, huwag mong masyadong ibulgar. Samantala, sa kanyang muling pagbabalik sa isang probinsya, may nakilala si Ron na hindi niya inaasahan. Sa isang maliit na baryo, may isang tao na kilala bilang mabuting aswang. Ang pangalan nito ay Aling Rosa. Sa una, nag-alangan si Ron. Sa mga kwento kasi ng kanyang narinig, ang mga aswang ay karaniwang kinatatakutan at iniiwasan. Ngunit iba pala si Aling Rosa. Kagaya rin siya ni Aling Sabel at nang nauna pa. Gaya nga ng kanyang inaasahan ay mabait ito. Sa kanyang pagsistay sa baryo, nalaman niya na si Aling Rosa ay isang mabuting nilalang na ginagamit ang kanyang kapangyarihan para sa kabutihan. Hindi naman lingid sa ating lahat na may karunungan rin ang mga ganitong uri. Si Aling Rosa nga ay isang manggagamot. Gamit ang kanyang karunungan, nagagawa niyang magpagaling ng mga may sakit sa kanilang baryo. Para sa kanya, ang kanyang pagiging aswang ay hindi isang sumpa, kundi isang biyaya na ginagamit niya para makatulong sa iba. At sa pag-uwi ni Ron sa syudad makaraan ang isang linggong pananatili, dala niya ulit ang kwento ni Aling Rosa. Sa kanyang mga klase, ibinahagi niya ito sa kanyang mga estudyante. Sa kwento ni Aling Rosa, natutunan ng kanyang mga estudyante na hindi lahat ng aswang ay masama. Na tulad ng mga tao, mayroon din silang kakayahang gumagawa ng mabuti. At dito na, samantala sa kanyang mga sumunod na pagbisita sa probinsya, mas lalong nakilala ni Ron si Aling Rosa. Sa bawat kwentuhan nila, mas lalong napalalim ang kanilang pagkakaibigan. Sa tuwing pupunta si Ron sa probinsya, mas nakikilala niya ang ginang. Sa mga pagkakataong iyon, natuklasan na rin ni Ron na hindi lamang panggagamot ang ginagawa ni Aling Rosa. Tinutulungan din niya ang mga taong nakukulong sa gubat na makabalik sa kanilang mga tahanan. Ayon kay Aling Rosa, dahil iyon sa kanyang karunungan, kaya niyang makipag-usap sa mga hayop at halaman, at ito ang kanyang ginagamit para tulungan ang mga nawawala. Naging kilala na rin si Aling Rosa sa mga karatig baryo. Maraming tao ang pumupunta sa kanya, hindi lamang para magpagamot, kundi para rin humingi ng tulong sa iba't ibang problema. Sa kabila ng kanyang kakaibang katangian, minahal at tinanggap pa rin siya ng mga tao sa paligid niya. Sa mga sumunod na pagbisita ni Ron sa probinsya, hindi nagbabago ang kanyang routine. Lagi pa rin siyang bumibisita kay Aling Rosa at lagi rin siyang may bagong natututunan mula rito. Ngunit sa isang pagkakataon, may nangyaring hindi niya inaasahan. Isang araw na, habang nasa probinsya ulit si Ron, hindi niya natagpuan si Aling Rosa sa tahanan nito. Nagtanong siya sa mga kapitbahay at doon niya nalaman na si Aling Rosa ay nagkasakit pala. Nasa pangangalaga ito ng kumare. Agad siyang nag-alala. Alam niya na si Aling Rosa ay hindi basta-basta nagkakasakit. Dahil sa kanyang karunungan, kaya niyang magpagaling ng kanyang sarili. Ngunit ngayon, mukhang hindi niya na magawa ito. Pinuntahan agad ito ni Ron. Gabi-gabi, binabantayan niya si Aling Rosa. Sinusubukan niyang gamitin ang kanyang kaalaman sa medisina para makatulong. Ngunit tila walang epekto ito. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ni Ron ang kahinaan niya pagdating sa pagtulong sa iba.
Kahit na isa siyang propesor at may alam rin sa medisina, hindi niya magawa ang dapat niyang gawin. Hindi niya alam kung dahil ba iyon sa pagiging kabado niya. Hanggang sa isang gabi, habang binabantayan niya si Aling Rosa, bigla itong nagising. At sa mga mata nito, mababakas na nanghihina pa rin ito. Ngunit meron pa ring determinasyon. "Ron," bulong ni Aling Rosa. "Huwag kang mag-alala. Alam kong malalampasan ko ito. Ngunit may hihilingin sana ako sa iyo." "Ano po yun, Aling Rosa?" tanong niya rito. "Gusto kong ituloy mo ang aking gawain," sagot nito. "Ituloy mo ang pagtulong sa mga tao, hindi lamang sa pagtuturo, kundi sa paggamot din. Gamitin mo ang iyong kaalaman para makatulong sa iba." Napangiti si Ron at tumango. "Opo, Aling Rosa. Itutuloy ko ang iyong gawain." Sa mga sumunod na araw, unti-unti nang gumaling si Aling Rosa. At sa bawat araw na dumadaan, ginagawa ni Ron ang kanyang pangako. Sa mga sumunod pa na pagbisita niya sa probinsya, hindi lamang siya isang bisita, isa na siyang bahagi ng komunidad. At sa bawat pagkakataon na nakikita niya si Aling Rosa, hindi lamang siya isang kaibigan. Isa na siyang kasapi sa samahan sa pamamagitan ng pagtulong sa iba. Ginagawa niya ang advokasya na ito dahil naaalala niya ang kanyang ina. Ang totoo niyan ay isa rin kasi itong aswang, ngunit napatay ng mga tao sa kanilang lalawigan. Sa totoo lang ay napagbintangan lamang ang kanyang ina. Ngunit sa halip na magiganti para sa kanyang nanay, puro kabutihan na lamang ang ibinabahagi niya sa iba, gaya ng laging ginagawa ng nanay noong nabubuhay pa ito. Sa totoo lang ay matagal niya nang alam ang tungkol sa lahi ng kanyang ina. Kaya lamang siya naglalakbay ay upang tuklasin ang iba pang uri ng mga ganitong nilalang. Siya nga pala, hindi aswang si Ron ha. Baka sabihin niyong magpaaswang kayo kay Ron, lalo na yung mga single. Sa kabutihang palad naman kasi ay parang yung pinakahuling lahi na kinabibilangan nito ay ang kanyang ina na lamang. At yun lang po ang kwentong ito. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. At muli, ako po si Max ng Iloilo. Sana po nagustuhan ninyo ang istorya. Maraming salamat po. Kahit medyo magulo ay meron pa ring nakalagay sa uli ng wakas.